Live mula sa San Vicente, Ilocos Sur, ihahatid po ni George Guerrero ng 24 Oras Ilocano ang mga pinakamahiit na balita sa iba't ibang probinsya. George. Wiki, isang barko ang hinarang sa Curimao Port sa lalawigan ng Ilocos Norte dahil hinihinalang may karga itong ilegal na droga. Narito ang aking report. Limang araw nang nakahimpil sa Curimao Port sa Ilocos Norte ang foreign vessel na ito na may karga raw na mahigit 2,000 kahon ng sigarilyo. Pero hinarang ng Bureau of Customs sa hinalang may lamang ilegal na droga. Patuloy itong iniinspeksyon at binabantayan ng mga otoridad. Handa naman daw ang kumpanyang may-ari ng barko na sumagot kung may naging paglabag. Isang motorcycle rider ang naipit ng jeep matapos sumemplang sa National Road sa Olongapo. Agad na rumesponde ang rescue team. Kwento ng rider, may 2 motorsiklong nag-overtake daw sa kanya kaya siya sumemplang. Naalarma ang lokal na pamahalaan ng Tinambak, Camarines Sur. Hindi pa kasi natatapos ang taon pero 117 teenage pregnancy na ang naitala sa bayan. Mahigit sa doble ang itinaas ng bilang kumpara noong 2013. Kaya naglilibot ang mga otoridad sa mga paaralan para magsagawa ng Adolescent Reproductive Health Program. 2 menor de edad ang patay. 7 ang sugatan sa walang habas na pamamaril sa isang peryahan sa Libacaw, Aklan kagabi. Iniimbestigahan pa ang motibo at pagkakakilanlan ng nakatakas na suspect. Ang Malaparaisong Boracay, isinusulong na gawing isang marine protected area ng NGO na Sangkalikasan Producers Cooperative. Giit ng grupo, nasisira ng turismo ang isla. Pinag-aaralan daw ito ng DENR. 7 Vietnamese ang nasa kustudiya ng Philippine Coast Guard matapos mahuli sa aktong nangingisda sa karagatang sakop ng Southern Palawan. Posibleng silang maharap sa kasong poaching at illegal entry. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang mga nahuling Vietnamese ukol dito. At yan ang mga balitang tinutukan sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ako po si George Guerrero, 24 Oras, Ilocano. Maraming salamat sa iyo, George Guerrero, ng 24 Oras, Ilocano.